masama po yung loob sa akin ng nanay ko tsaka ni Kuya Rico dahil po kay Atom. Ang boyfriend, ang asawa, pwedeng palitan. Pero ang magulang, nag-iisa yan. Nakapagpa-ultrasound na pala kayo? Ano pong result? Cancer sa atay. Pinapa-admit ko lang ako kayo. Hanggang doon lang ako kaya ko gawin. Kami na bahala, anak. Salamat ulit. Huwag mo nang ipagpilitan yung sarili mo. Basta mga tao ang ayaw sa'yo. Atong pamilya ko pa rin sila. Ba't na hindi mo maintindihan yun? Palibasa parang wala kang pakialam sa pamilya mo. Hindi ko maintindihan. Siguro dahil patay na yung tatay mo. Pero pareho lang naman tayo, ah. Huwag mo isali yung mga magulang ko sa usapan. Kasi wala kang alam. Palibasa parang wala kang pakialam sa pamilya mo. Hindi ko maintindihan. Siguro dahil patay na yung tatay mo. Pero pareho lang naman tayo, ah. Kung wala kang pakialam sa magulang mo, ibahin mo ko. Atom, mamaya na yung meeting natin with the new suppliers. Hello? Atom? Atom? Ay. Sorry, sorry. Sir naman kasi, hindi nag-iingat. I think we all need to unwind. Pare-pareho naman tayong pressured. What do you think, Atom? Sige, okay na. Thank you. One, 2, 3. Ang tabang naman ito. Kahit na ikaw, hindi mo makakain ito, Stella. Ma'am, part po ng post-operative care ninyo yung low-fat at low-sodium diet. Sige po, kainin niyo na lang po yan. Sa'yo na lang ako titingin. Alat ng mukha mo. Ayun talaga, ma'am. Sorry po, ah. Medyo kasi nagkainisan kami ni Atom kahapon, eh. Pagtaasan niya ako ng boses. Sinabi ko lang naman na parang wala siyang pakialam sa tatay niya. Totoo naman, eh. Kasi parang hindi naman siya nagkukwento sa akin. Alam mo, ang first impression ko kay Atom, I'm mysterious, but that's attractive. Pero beware. Mahirap makisama sa isang taong malihim. Secretive, no? Cheers! Cheers! Atom, enough na yan. Halo-halo na ininom mo. Last na to, Ma'am G. Promise, promise. Sabi mo kanina, last shot mo na yun. I'll take this call lang, ha? Guys, enjoy lang kayo, okay? You deserve this. Ang lakas pala uminom ng manager natin, no? Malakas talaga yan, si Sir. Malakas yan.
Pero alam nyo, may sinasabi sila. Pag buwakaw sa alak, buwakaw sa ibang mga bagay. Kita nyo naman, ang bilis ng promotion. Husay. Ikaw ang mahusay sumipsit. Baka isang araw, ikaw na may-ari ng restaurant. Uy! Sir! Okay na po, okay na po. Diyan! Diyan! Problema nun! Palamig mo na. Atom, ano nangyari? Ha? Ano nangyari? Are you okay? Uwi na ako. Uwi na ako. Atom? Atom, ano ba nangyari? Ha? Huh? What's wrong? May sinabi pa sa'yo si Judah? You want me to fire him? Gagawin ko yun. Kanina pa mait yung ulo mo. Ano, nag-abi ba kayo ng girlfriend mo? Talk to me. I'm your friend. I can help you. Paano mo ako matutulungan? Sige nga, sabihin mo ako paano. Tatay kong makapal yung mukha. Alam mo, bigla naman siyang bumalik. Alam mo kung bakit? May cancer pala. Naisipan niyang biglang bumalik kasi gusto niya magpaalaga. Kapal lang mukha, di ba? Husay. Husay. Husay niya talaga, Ato, mama. Ato! Nia! Nia, pumunta ka dito. Pumunta ka dito. Tulungan mo ako. Knockout. Sige na, mauna na kayo. Sabihin nyo na lang sa driver ko, pinapatid ko kayo sa sakayan ng jeep, tapos balikan agad ako dito. Okay? Oh, yes, ma'am. I'm here for you, Ato. Like you were there for me. Alam mo, pareho lang tayo eh. That's why I think we need each other. I need you, Ato. Thank you.
Hello? Hello? Sino to? Bakit nasa iyo yung cellphone ng boyfriend ko? Because he can't answer it? Ano? Bakit nasan siya? We're here. Sa kwarto. Sa kama. Atom. Atom. Sino kasama mo kagabi? Sino nag-uwi sa'yo? Sorry, Mahal. Nagkayaan mag-inuman kagabi. Lahat ng stop sa resto. Eh, nalasing ako. Inatid na nila ako. Sino sila? Eh, bakit nung tumawag ako, babae yung sumagot ng telepono? Bye? Baka si Ma'am Z. Sorry, Mahal, ha? Lasing na lasing lang talaga ako. Ma'am Z? Yung boss mo? Ganun na pala kayo ka-close, no? Na siya pa yung nag-uwi sa'yo dito. Tapos, siguro siya rin yung naglagay sa'yo sa kama natin? Kung akala ko ba lasing ka, bakit naalala mo lahat? Naalala mo ba lahat ng nangyari sa'yo kagabi? Sa inyo? Sorry, Mahal. Pero walang mali siya yun. Chef Judah? Ma'am. Pasensya kagabi, ah. Nagkainitan kami ni Sir Atom. Actually, hindi naman ako galit. But I would appreciate it kung magsasorry ka sa kanya. Ma'am, hindi naman sa nagreklamo ako, pero lumalaki ng ulo ni Sir Atom. Lagi mo kasi siyang dinedefend. Ngayon, oh, lahat kami pumasok, kahit may hangover. Siya late. Chef, huwag mo nang pag-initan si Atom. He's probably in a lot of trouble right now. Ganun ba talaga magsalita yung boss mo? Kausap ko kagabi, parang nananadya eh. Weirdo lang. Ahel, tama na. Kanina ka pa. Tingilan mo ako, Artemio. Huwag mo ako mamahal-mahal dyan.
di ba ikakasal na yung boss mo? Ano kung yung sasabihin ng fiancé niya? Alam ba? Nahinatid ka dito kagabi? Sa kama? Ano ka ba naman, Stella? Nalasing ako. Nagmagandang loob lang yung tao, kaya niya ako hinatid. Hindi lang siya yung nagatid sa akin, kasama din si Chris. Pero siya yung sumagot ng tawag ko, no? Babalik na naman ba tayo sa ganyan? Paulit-ulit ka na. Para ka nalang misis na putak ng putak, hindi pa naman kita asawa. Stella! Hindi ko sinasadya! Stella! Hindi ko sinasadya! Atom, nabanggit na pala sa akin ni Bong yung tungkol sa tatay mo. Gusto ko lang malaman mo na nandito kami kung may kailangan ka. Gusto namin tumulong in any way possible. Kamusta na siya? Hindi ko pa nga siya nababalikan eh. Alam na ba ni Stella? Atom, nabanggit sa akin ni Stella nung nakaraan na dumalaw ako dito. Ang alam pala kasi niya, eh, patay na yung tatay mo. Yun daw yung sinabi mo sa kanya eh. Don't worry, di naman ako nag-react eh. Pero, bilang kaibigan mo, hindi mo na ako mapipigilang mag-react ngayon dun sa ginawa mo. Nagsinungaling ka kasi kay Stella. Pwedeng sa'yo maliit na bagay lang yun, pero alam mo yung... Hindi ko naman alam. Nababalik ang tatay eh. Hindi naman kasi yun yung point ko. Ang sinasabi ko, dapat naging honest ka kay Stella. Kasi hindi na to tungkol sa tatay mo lang. Dapat maging open ka sa kanya sa lahat ng bagay. Ganun. Ba? Mali mag-advise ni sweetheart ha. Pwede ka ng DJ of love. Ang dami mong alam talaga, no? Baka gusto mo maging open ako sa'yo ngayon sa lahat ng nararamdaman ko sa'yo. Ako naman, bilis naman mag-backfire ng hirit ko. Kasi naman eh. Pero, Tom, tama naman si Joe. Brad, magka-live-in na kayo ni Stella. Kaya expect mo makakal ka lahat ng tinatago mo. Kahit yung mga bagay na ikaw mismo, ayaw mo na maalala. Para po sa inyo. Salamat. Salamat. Ilagay mo naman. Ay, salamat. Ako po si Zarina. Friend po ako ni Atom. Magkasama kami sa work. Eh, nabanggit po kasi niya sa akin na nasa ospital po kayo, kaya naisip ko po na dalawin kayo. Wow! Parang ang sarap naman nito. Tinitext ko si Atom, nadalang kami ng pagkain, pero hindi naman niya ako sinasagot. Salamat po, ma'am. Zarina. Zarina po, tita. Social naman kasi ng pangalan. Pag talaga social, ang hirap banggitin. Salamat po. Mukha ka naman kasing yayamanin eh. Iya. Pasensya ka na sa asawa ko. Madaldal talaga yan. Maraming salamat sa pagdalaw mo, ha? You're welcome po. Una na po ako. By the way po, here's my card. Call me if you need anything. Andiyan na rin po yung work address ko. Salamat ulit. O, ingat po. Thank you.
Bali, huling hulog mo na pala to, Marina. Uy, thank you, ah. Basta pag dumating yung bagong orders mo, tatawagan kita, ha? Ah, sige. Thank you, Stella. Thank you. Alam mo, Mars, mag-meet ka tayong dalawa. Di ka? Kasi alam mo, parang stress na stress ka na dyan, eh. Ililibre kita. Don't you worry. Marta, naman ba off mo? Papasama sana ako. Puntahan ko sana si Atom dun sa restaurant niya mamaya. Bakit? Wala. Dadalaw lang. Hmm? Hindi, Mars, kasi nag-away kami. Paano ba naman kasi? Tinawagan ko siya tapos babae yung sumagot. Boss niya daw. Nakipag-inuman kasi kagabi, kasama yung mga katrabaho niya. Ayun, umuwi ng lasing, hinatid siya ng boss niya dun kasama ng mga katrabaho niya. Oh, so, ngayon, iba yung kutob mo. Wala ka bang tiwala kay Atom? Ikaw naman. Hindi naman. Alam, sa totoo lang, Mars, may tiwala ako sa kanya. Alam ko naman hindi niya ako lulukuhin. Kaya naiwan ko, parang... Hindi kasi yung makwento si Atom. Alam mo yun, parang kilala ko naman siya, pero eh, hindi buo. Parang hindi lubusan. Parang siyang may tinatago parati. Ano namang itatago ni Atom naman, Mars? Ikaw naman, oh. Pero... Mars, hindi kaya may sakit si Atom? No, kasi alam mo nakita ko yung dito yung isang araw. Talaga? Wala namang sakit si Atom. Baka naman meron talaga siyang sakit, hindi lang sinasabi sa'yo. Tingin mo? Saan mo ba kasi nakita? Ayun. Sa 6th floor. Eh, akala ko nga, na-lift na yung suspension mo, pumasok ka na, tapos pinuntahan ka niya dito. Hindi. Teka, sa alam ba kung saan room? Sorry kagabi, ha? Okay lang yun. Ano ka ba? Nahatid mo na rin naman ako ng lasing. Dapat nga, hindi ka na pumasok, eh. You know what? Just go home and rest. Hindi rin ako mapakali sa bahay, eh. Nakakaya kasi. Sobrang pagkalasing ko lang talaga, ma'am. Baka kung ano-ano tuloy na sabi ko sa'yo. Eh, ano naman? We're friends. May pagdadaanan ka, Atom. I'm here for you. Sir Atom, may bisita po kayo. Hi, Sarina. Atom. Hi, Kita. Magkakilala ba kayo? Hindi ko alam kung saan room galing si Atom, eh. Basta nakita ko siya sa 6th floor. Marge, sis! Kamusta? Okay lang. O, may request sana ako. Okay lang ba makita yung mga pangalan ng mga pasyente sa floor na to? Kasi meron sana akong dadalawin na dati kong pasyente. Okay lang? Okay lang po naman to. Check mo naman. Thank you. Sige. Si Stella, nurse aide po ako dito. Gusto ko lang po malaman kung kaano-ano niyo po si Atom and Andres. Anak ko siya.
Mr. Manager, asikasuhin mo naman kami. Magpainom ka na rin. Huwag ka manggulo. Nagtatrabaho ako ng maayos dito. Pwes na kayo! What the hell is going on here? Who are you, huh? Mahal? Anak,